Sa mga tagalalawigan naman ng Rizal, inilatag ni na Senador Ping Lacson at running mate na si Senate President Tito Soto ang plataporma at mga dahilan kung bakit sila ang dapat pagkatiwalaan ng mga botante. Binisita din ng mga kandidato ang mga miyembro ng pamilya Inares sa Kapitolyo. Maaring hindi na dumalo sina Lacson at Soto sa COMELEC debates dahil nakakasan na ang mga lakad nila sa nalalabing araw ng kampanya. We cannot make those adjustments anymore kasi nakakasan na yung ewan. Yung sa vice presidential naman from April 23, ginawang April 30. We cannot also make adjustments just like that because we have our coordinators already making or already have made their preparations for those activities. Nakaschedule na rin sa amin yung 23 na debates, 23 and 24 for the presidentials. Tapos biglang iuusog. Biglang iuusog for whatever reason they have. Paano naman kami? Paano kami mga nakaschedule na on that particular day? You know, like in my case, I have 1,840 NPC members running for re-election. You know, so ang dami kong dapat na sigasuhin ng mga kapartido, mga schedule namin. Tapos biglang iusog. Eh, sila-sila na lang. Magkaganon. Kinwestiyon din ng Lacson-Soto tandem ang pasya ng COMELEC ilang linggo na lang bago maghalalan na hayaan ng Smartmatic na magpalit ng protocol at gumamit ng 4G sa halip na 3G sa pag-transmit ng boto mula sa mga vote counting machine. Pangamba nila, magagamit ito sa dayaan dahil hindi umano matutukoy kung saan galing ang transmission. Ang ibig sabihin niyan, aside from the hundreds of VCMs from the different precincts, pwedeng biglang mayroong ibang VCM na pumasok na mag-transmit sa national level, galing sa kung saan. Pwedeng galing sa ibang bansa, galing sa kung saan lugar, galing sa mga hotel kung saan sa Metro Manila. That is a very dangerous thing that they have done. Hindi nga walang IP address. Ang IP address, ito yung magte-trace kung saan ang galing. Di ba tayo pagka, di ba pagka nagtatransmit din tayo o kaya nagbabrowse tayo, nakikita yung IP address natin. Saan bahay, saan opisina, di ba? Eh kung hindi traceable yung IP address, yung internet protocol, eh medyo malabo, di ba? Hihingi sina Lacson at Soto ng paliwanag mula sa COMELEC at muling magpapatawag ng pagdinig ng Joint Congressional Oversight Committee sa halalan tungkol sa issue. Willard Cheng, ABS-CBN News.